Hey, what's up guys? It's me again, Gly, and welcome back to my YouTube channel. So, dito na naman ako para mag-makeup. So, ngayon, gagawin kong makeup look yung Instagram filter, which is yung butterfly filter. So, syempre, bago tayo nagsisimula, naglalagay tayo nitong moisturizer. As usually, spray ko na naman ulit sa mukha ko. Dahil spray lang naman talaga to. Tsaka natin patutuyuin. A few inches later. Tuyo na yung moisturizer ko. Syempre, maglalagay na tayo ng kilay. I'm going to use this LA Girl Brow Pomade. So, sobrang init ngayon, guys. Tiis-tiis tayo. Tingnan mo, mutulo na yung pawis ko. So, kapag nagkilay ako, dito ko lagi sinisimulan kasi ang hirap i-blend nitong brow pomade ko. So, guys, sa pagkikilay, pwede naman kayo gumamit ng eyebrow pencil or kung wala naman kayo nun, pwede nyo gamitin yung eyeshadow nyo, pwede yung color black or yung color brown. So, ayun, kukuha ko ng concealer and then, itong brush na to, nabong brush to. Hindi ko alam kung anong brush to, basta flat brush. Para ipang-apply ko dito sa brow bones ko. Para ma-conceal yung mga excess na product. Maglalagay na rin ako ng concealer sa mata ko. Then kukunin ko yung blending sponge ko. Ayan, na hindi pa na nalilinis hanggang ngayon kasi nakakatamad linisin. Then, isiset ko siya sa powder. I'm going to use this Nichido Final Powder. A few moments later. So, kukuha ko ng lightest shade ng green. And then, i-apply ko dito sa aking crease. A few inches later. So, next is kukuha tayo ng mas dark color na green. So, lalagay ko lang dito sa outer V. Hindi ko alam kung anong tawag yan. Basta dito. Lalagay natin dito sa outer V. So, ayun guys. Dati talaga hindi So, ayun guys. Dati hindi talaga ako marunong mag-makeup. As in, wala akong alam sa makeup. Pati pagkikilay ko, hindi pantay. Hindi rin ako marunong mag-ahit ng sarili kong kilay. So, it takes time. It takes a lot of practice para makabisado mo yung kung ano yung bagay sa'yo, ano yung saan gamit to, saan gamit yan. Ang dami dito sa YouTube na pwedeng gayahin, pwedeng sundan. So, next is kukuha tayo ng mas darker shade ng green. Ayan. I-apply ko dito sa outer V ba ang tawag dito. Ayun, kukunin ko lang yung itong blending brush ko para i-blend yung edge ng mga to. So, ayan, tulo ng tulo yung pawis ko. So, ayan nga, laging dulo yung hawak natin para maging soft lang yung pag-apply natin ng pressure dito sa brush. Pag kontento ka na, pwede ka na mag-proceed sa susunod. So, kukunin ko tong BTLA eyeshadow palette ko and gagamitin natin to. Light blue, baby blue sa ating eyes. Lalagay ko lang siya dito.
ayan guys, tapos na tayo sa eyes natin. Next is, kukunin natin tong Shawil eyeliner gel and my lip brush. Siyempre, lip brush yung ginagamit ko kasi wala nang mas manipis na brush dito. So, ayan, pag nag-eyeliner ako, hinihila ko tong, basta hinihila ko to. Ayan, sisimbolan ko dito sa dulo. Ginagawa ko to guys, para hindi mapikit yung eyes ko. Kasi lagi akong pumipikit, nag-i-smudge yung eyeliner ko. Two hours later. Tapos na tayo mag-wing liner. Next is maglalagay na tayo ng foundation. I'm going to use this Nichido foundation stick. So, kunin ko yung blending brush ko. Yan. Ay. So, kunin ko tong blending sponge ko paulit-ulit. Three hours later. Next is kukunin natin yung concealer. Ito ulit ang gagamitin ko dahil ito lang naman yung concealer ko. Apply natin sa under eyes. Sa ilong. Yung mga highlightan natin, lalagyan natin ng concealer. So, ayan guys, kapag nag-a-apply tayo ng mga ganito, ang gagawin natin is dab-dab lang. Kasi pag ginano natin ng madiin, mabubura yung foundation natin sa sama. So, next is set na siya. Next is set na natin siya with this final powder ng Nichido. So, gagamitin ko na tong ito. Apply natin siya sa under eyes. So, guys, kaya tayo naglalagay ng nagbe-bake is para hindi mag-cakey yung look natin. Lalo ngayong mainit. Kukunin ko na tong powder brush ko and alisin na natin yung excess powder, i-blend natin sa buong mukha natin. So, yan. Tapos na tayo sa mata. Next is mag-proceed na tayo sa pagdodrawing ng butterfly. Kukuha ko ng brush and kukuha ko ng white primer. Tapos, ihuhulma ko siya as a butterfly. So, ayan guys, ina-outline ko siya gamit tong white primer kasi ito yung malagkit and powder lang yung gagamitin natin sa pag-art natin ngayon para dumikit yung powder niya. Ayan, mas malaki na yung nagawa ko kaysa yung nasa picture. Next, mag-apply tayo ng blue eyeshadow. Next is kukuha tayo ng shade ng blue-green. Apply ko lang siya dito. Ayan, we're almost done sa unang butterfly natin. Kuha tayo ng black. So, kukunin ko to. Shawil and my lip brush para ma-outline natin tong butterfly.
6.5 hours later. Tapos na tayo sa paglalagay ng butterfly. Next is maglalagay na tayo ng blush on. Dapat pala inuna ko yung blush on kasi maglalagay tayo ng contour. I'm going to use my Ever Bilena contour palette and my mini sponge na hindi ko pa rin nalilinis hanggang ngayon. Hindi na ako gano'n naglalagay sa pisngi ko ng contour kasi putok naman yung cheekbones ko. Next is maglalagay na tayo ng highlights. I'm going to use this PTLA Metallics kasi mas maganda tong gamitin. So, maglalagay tayo dito ng highlighter para mas magmukha tayong gising. So, maglalagay tayo ng lipstick. I'm going to use this Human Nature Lip Balm kasi blue ang gagamitin nating lipstick ngayon. Kukunin ko tong darkest shade ng blue with my fingers. Itong pang-apply ko sa lips ko. And next is kukuha tayo ng mas light color niya. Lalagay natin sa middle part. So that's it guys. Thank you so much for watching. Please don't forget to click the subscribe button down below and click the notification bell para lagi kayo manonotify pag may bago akong video. Bye!